Kati. Dudong Pugat, Tamsak, hello, nakauwi ka na? Nandiyan ka na pala sa bahay mo. Okay ka na, okay ka na. Kati. Oo, Unvlog, hello, hello Unvlog. Buti lakas signal. Oo, nasa labas kasi yung ano ko.
Nakamute ako kasi kausap ko siyan yan. Ano ulam? Ulam namin dito ay mauna ni Ron. Ano? Andiyan ka na sa ano? Bahay mo ano? Dudong Pugak. Hello, Ann. Nakamute ako kanina. Oh, andiyan ka pa pala. Buti may ano ka, load. Sino ba si Unvlog? Yung taga ano? Yung taga Bohol. Ikaw yung taga Bohol, Ann? Sino? Dito sa ano, kapitbahay namin? Kasi meron din unvlog sa Bohol. Bohol daw yan eh. Kilala ka ni Humblebee? Taga Leyte. Yan. Baka hindi ka pa dikit kay host unvlog. Kasi parang ngayon lang kita nakita dito. Padikit naman ako. May ano ka ba? I'm from Philippines. Wow. Kilala niya ako. Yes. Teka lang meron kasi akong kausap. Taga Manila. Ngayon ka lang pumasok sa akin. Parang ngayon lang kita na unvlog. Sa Pinas, taga Manila ako. May TikTok yan. Sino? Ikaw ba yung andito sa kabilang bahay? Ikaw nga. Oh, yes. Hagi. No. Teka lang kasi merong nagtitext sa akin. Take out. Ang kulit. May ka-text ako taga Myanmar. Bago lang ako sa LS mo pero dikit na kita host. Ganun ba?
Kumusta na kayo? Kumusta? Ginugulo mo lang yan isip mo sa TikTok host. Bakit? Hindi sa TikTok. May nagka-chat ko sa messenger. Ay, Myanmar. I think anti-army. It's 22. Magtuktok ka na lang, host. Anong itutuktok ko? Wala na, muni na ako unlag. Wala bang harang? Walang harang, pumasok ako. Wala, nag-ano ako nag-sit ako. Refresh mo ulit. Meron yan. Tingnan ko. Ang harang mo nasa tuktok. Ko talaga, tawag nito, Dodong Kanutoy ko. Meron, may harang ako. Refresh na lang para sa ating may harang ako. Matagal ka na muna. Ano lang? Magwa 1 month. 1 month. Magwa 1 month pa lang ako muna. Ilan ang WH mo unvlog? Ilan na? Muni ka na ba? Puntahan ko yung mo bahay mo. Yan ba yung mo, channel mo? Ito na dito. Diyos ko dahil. Parang wala. Di ko makita. Ang lumalabas dito si Ann Curtis. Ang artista. Ikaw ba to? Ikaw ba si Ann? Sige. Puntahan ko na lang yung mo, link mo. Teka, may harang. Ito nga. Oh, malaki ng bahay mo. Di ka pa muni? Teka lang kasi nasa harang ako Tapusin ko lang. Mas mataas pa yung bahay mo sa akin. Skip na lang natin yan. Monica na pala. Monica na pala. Dikit ko to sa'yo yung aking
Mating pin. Congrats. Ilang buwan mo inantay yung pin mo, an? Ang kulit nitong ano. I hope you're serious. Ang kulit nitong ano. Nung January 19 ako muni, tapos March 17 mating na. Ako nga na ano, ako hindi pa ako kasi yung revenue ko bumaba na naman. Bakit ganun? Bumaba ba yung revenue? Ang haba ng harang mo. Saan ka sa Manilaan? Wala pa. Si Delpin Manubog, wala pa yung pin niya. Sa Google AdSense ang totoong revenue. Oo nga, pero hindi ko pa naman makita yan doon. Yung sa studio, White Studio, hindi ba yun yung totoong revenue? Hindi ko pa naman nakikita yun sa Google AdSense. Paano ko makikita yun? Nasa harang pa ako. Dudong Pugak kanutoy ko. Salamat sa paharang mo, Dudong Pugak. Hindi host ang White Studio, nababawasan talaga yun. Kasi kahapon, nung umaga, ay dati, pagtingin ko ang revenue ko 7.30. Tapos pagka umaga, tinignan ko 6.30. Tapos pagka tanghali, tinignan ko 3.18 na lang. Sabi ko, hala, kinain. Ang sarap naman ang kinakain mo, bibingka. Saan ka sa Manilaan? Punta ka sa Google AdSense mo, doon ang totoong revenue. Sa Google mismo talaga. Sa Caloocan, sa Caloocan. Sa South ka, sa South, parang naalala ko na yan, sa South Caloocan. Dinikit ko yung yung ninja ko, nakalimutan ko yung, teka lang, i-edit ko.
Sa Sangandaan. Ano daw FB mo sabi ni Dudong Pugak. Dikitan na kita, mayroon akong message doon. Crystal Ann. Crystal Ann, ang FB niya. Ang tagal ko nang hindi nakakarating dyan. At saka kahit ngayon, di pa ako nakakarating ng ano, di pa ako nakakauwi ng Caloocan sa Bagong Silang. Taga Caloocan din ako, Bagong Silang. Sa North Caloocan. May pin na yan. Wala pa akong pin. Meron ako pin sa damit. Paano ka makakapin? Bumababa nga yung revenue natin eh. Ano yun, magsa-sign in ka lang doon talaga sa tagal pa yun, kasi may TikTok yan si host. Ay, sa TikTok, may pera na, kaya lang, may makukuha kasi ang kailangan sa TikTok, makakuha ka ng 1,000 na followers, pwede ka na mag-live. Tapos, pag nag-live ka, yung mga manunood sa'yo, magbigay ng regalo. Yung mga regalo na yun, may yun, may value. May value yun, yung mga regalo na ibibigay sa'yo ng mga viewers mo. Sige, anuhin ko yan mamaya. Titingnan ko yan. Oh. Teka lang Diyan lang muna kayo kasi titingnan ko yung aso.
Pasensya na kasi inano ko muna yung aso. Wow, tatawag siya. Sorry, nag-antay kayo kasi nano ko pa yung aso. Noong oras na dyan, Delphine Manubag, Dudong Pugak. Tingnan mo yung buhok ko, oh. Para ako nakakita ng multo. Mahaba na yung buhok ko. Paggupit. Kakaasar eh. Crystal, hindi mo dala yung, oh nga pala, bawal pala wifi dyan. Kailan ka mga kalabas, Dudong Pugak. Kailan ka mga kauwi sa bahay mo. Kati ay. May ano na yata ako. Ano to? Oo nga, hindi siya makita sa YT. Hindi ko siya makita, ibang yung lumalabas. Abu Dhabi YouTuber, Superman. Hello, hello. Thank you sa pagbabalik mo. Kumusta na? Ano na naman yan? Baka daw sa kwarto. Ay, naku. Bakit? Tumapon yung tubig ko. Nabasa yung puwet nito. Naku. Magtanong ng... oo. Diyan ka. Namer, i-mute tayo. Hindi ka ihilatin.
Pero makakain ko. GL Channel, hello. Kakaon ng hilidida. Nahuwad ang tubig. At mahulog sa finisan din. Thumbs up dan. Thank you, GL Channel. Jim Sikat. Tagpiso lang yan dito. Ano yan? Ano bang lahi ni Momo? Anong lahi ni Momo? Maltese. Yung para siyang poodle. Jim Sikat, hello, GL Channel. Nandyan si Abu Dhabi YouTuber, si Dodong Pugak, si Unvlog. Kumusta na? Hello. Ang tagal na hindi kita ulit. Kumusta na ang Japan? Konnichiwa. Ganun ba yun? Yung hello sa Japan, konnichiwa. Dere. Kuan. Koray sura. Lain muna ako sa kainan. Sige. Kain ka muna, Dodong Pugak. Halika na, duduk ko ba? Kunbanwa. Agoy, ano na naman. Iba yung kunbawa naman. Damel, ikaroon na sugar dito. Oo. Good night, everybody. Konnichiwa. Dodong Pugak, mamsi. Wala naman dyan si mamsi. Kunbanwa, good evening po. Ganun. Hindi, yung konnichiwa ba? Yung hello, di ba konnichiwa? Dati marunong na ako noon wala. Ang alam ko lang kasi, wakaru, wakaranay, at saka beru, yung solta. Yung bad words, yung bad words. Ohayo. Oo, ohayo. Ano ba yung yung bad word sa Japanese, nakalimutan ko na. Bakero. Meron kasi ako nakasama dati. TikTok ka na lang. Hindi na nga ako nag-upload Ano na yung ko sa TikTok kasi kailangan mo lagi nag-upload. Hindi na ako nakakapag-upload. Wala akong magandang ngayon content. Yayaman ka sa TikTok. Tuk ng buhok dito. Wala na nga akong buhok Naglalagas yung buhok ko pag lagi sumasakit yung ulo ko. Mayroon akong migraine. Sa TikTok, pag maraming nagre-regalo sa'yo, malaki ang makukuha mong pera. Kasi, halimbawa, katulad din dito, pag may palipad, kahapon, si babaeng pobre, may palipad sa akin na 249 pesos yata yun. Pero, pagtingin ko ng 3.18 lang yung revenue ko.
Tapos, nakalagay doon sa ano yun? Katabi nung, mayroon 12. Oo, nabawasan ako. Dati kasi yung revenue ko, 7.30. Tapos, no umaga, tinignan ko, 6.30. Lah, kinabukasan nung tanghali na, 3.18 na lang. Ay, nung hapon, 3.80. Sabi ko, lah, uy, ginawa ko. Bakit nagbawas? Hindi naman ako nagbaba nung nag-LS ako. Hindi ako nagbaba ng link kasi yung ninja ko yung nagbaba nung link ng pamangkin ko. Pagtingin ko, ang iisip ko, baka kinukuhaan ako sa YouTube Music. Pero hindi naman ako nakarehistro doon sa YouTube Music. Lagi kasi ako nag-music pag nagluluto ako. Pero hindi ako nag-register doon. Bakit ganun? Kailangan laging may watch ng mo, mga video. Yung iba mong Dudong Puga kanina, plinig ko, yung iba mong video walang harang. Dahil sa tuktok. Hindi yan dahil sa TikTok. Kailangan mo laging may views doon sa mo. Kung pwede nga lang ako mag-upload ng mga video na ginagawa ko. Magawa kasi ako ng video sa Facebook. Meron akong group. Kaso hindi naman pwede i-upload dahil gumagamit ako ng music. Ang Facebook pala, may copyright din. Na-copyright na ako sa business. Pero dinilit ko yung upload kong video. Pati pala sa TikTok meron din. Gumamit ako ng music na galing Amerika. Makaper. Dinilit ko kasi baka maano ako sa Facebook maban. Sayang naman. GL channel, nandyan pa. Parang nag-ano ka pa ba GL channel? Nag-ELS ka ba? Support ka nga lang pala. Magkano-ano kaya kayo ng pamangking ko GL channel? Kasi si Jeannie, ang tatay niya taga Palit, Pampanga. Ang apelyido, Sikat. Magkano-ano kaya kayo? At meron siya mga auntie sa Caloocan sa monumento. Kailan ka ba uwi ng bahay mo, Dudong Pugak? Salamin ko na
Nadagdagan ba yung ano mo, Dudong Pugak, yung revenue mo? $4 million in my house. 6 thumbs up. Ano yung pinipila mo dyan? Ano yan, lunch o dinner na? Yayaman ka sa tuktok. Nabawas. Dahil yan sa tuktok. $5 million. 5 million. May tao sa taas. Malapit na ako. 1 hour. Manay Waray in USA, thumbs up po man. Hello, Manay Waray in USA, shout out to all. Welcome to my LS
Manaywaray USA. Kumusta, kumusta? Kumusta? Kumusta dyan sa USA? Monica na rin ba? Manaywaray USA. Long time no see. Damo nga salamat po. Ito is spring na po dito. Oo. Bali, ano bang tawag na spring? Yung sumisibol na yung mga dahon ng kahoy? Malapit na mag-summer. Ayan, nagbaba siya ng kanyang bahay. Reminder. Reminder to. Nagbaba ng bahay si Manaywaray. Patamsakan natin. Tamsak na ako, Manaywaray US. Dito, magsa-summer na. Summer na nga, mainit na sa tanghali. Bali bukas pala to, LS mo. Ay, premiere. Bali dalawa ay inano ko. Isa si Mer Vlog. Laki na ng bahay mo. Nakasweldo ka na ba? Ako matagal pa. Nababawasan yung aking revenue. Dalawa yung dinikit ko sa iyo ay inano ko. Walang anuman. Ako, yung revenue ko, lumiliit. Pag di ka pala nag-ELS na araw-araw, lumiliit yung revenue mo. Kinukuha ni Lolo. Saan ka sa US, Manaywaray? Dati, magti $10 na ako. Ngayon, wala. Wala pa akong pampagames. Tsaka, wala pang sa duck race. Nasa Kansas. Si Waray-Waray mo, nasa countryside siya.
Wala pa kasing laman yung Gcash ko ngayon. Kaya hindi pa ako nakapagpalaro para sa load. Hindi naman ako pwede mag ano, para sa WS kasi ang gamit ko phone lang. Madali malubat. Pero kung laptop, pwede ako sa WH. Tsaka may trabaho kasi ako. Hindi pwede lagi dito nag-ano ng cellphone. Baka tayo mapulisan. Saka na ako magpapagames pag may laman na yung Gcash ko. Okay lang, ganyan lang karaming tao. Minsan naman, maabot ng 10. Busy kasi sila, hindi kasi sabay-sabay yung oras. Ganun na. Kumusta ang buhay ng Amerika? Masarap ba tumira dyan? Para may tao sa LS Mong Race, Kansas. Kansas. Sila Rona Prewitt, nasa sila countryside. USA. Tapos, hindi ko naman yun, kung saan banda. Basta sabi lang niya sa countryside sila. Parang daming punong kahoy doon ang tataas. Ako, hindi ko alam. Siguro, makasweldo man ako, matagal pa. Hindi ko naman pwedeng loadan yung sarili kong channel kasi yung Gcash ko nandito sa aking gamit ngayon na phone. Lapit na ako mag 1 hour. Nandiyan may pamilya mo, manaywaray. Kasama mo pamilya mo dyan. Nandiyan ka pa ba Dudong Pugak? Nandiyan ka pa ba? Yung iba, nakabidyo lang dyan Nasa Samar po. Saan ka mas Samar? Taga-Samar din ako. Samar din ako. Northern Samar ka. Ako ay Western. Katubig, Alin. Wala, taga-Alin. Katarman. Katarman, no? Katubig.
Iba yung iba yung punto nyo doon eh. Katubig o katarman nga. Ako kasi, taga-western ako, malapit ako sa San Juanico Bridge. Di sumasakay pa kayo ng bangka papunta sa inyo? Nasakay pa ba yun ng baluto? Kami kasi malapit sa San Juanico Highway. Sa highway. Sakay lang kami ng tricycle. Jeep po. Sa jeep. Mismo sa proper. Nakarating na ako ng Katarman. Hindi ko alam kung anong lugar yun. Pero, dahil lang yun sa bus. Yung bus kasi dumaan ng Pero ang alam ko yung alin, di ba, Katarman na yun. Nangangati ako. Makati. Naantok na ako. Pa isang oras na pala ako. Hindi naman, bilis ng oras. Anuhin ko na lang ng 5 minutes pa para ako'y magpaalam sa inyo. Sa mga pumunta sa LS ko. Salamat sa inyo. Salamat sa iyo, Manaywaray USA. At salamat kay ano pa ba? Dudong Puga Kanutoy ko sa GL channel. Kunbanwa. Good evening. Sino pa ba nandito? Abu Dhabi YouTuber. Para ako namamaos. Kay Unvlog. At sa mga naka-BG dyan kanina. Salamat sa inyo. At ako'y 3 minutes left before I say goodbye. Nangangati ako dahil may lamok. Thank you sa mga naka-BG. So yan guys, ako'y magpapaalam na sa inyo.
Bye-bye. God bless sa inyo. Ingat-ingat. Stay safe. Bye.